Uy, AJ! Uy, ano yan? Ano yan? Alis na kasi. AJ, anong ginagawa mo? Uuwi na po ako. Bakit? Nagkakagulo na lahat ng tao dito dahil sa akin eh. Paano nagkakagulo? Wait lang kasi muna, Jay. Sirang-sira na ako, Sob. Paano sirang-sira? Sinasabihan na ako ng mga tao na malandi. Tapos yung mga tao dito nag-aaway-away na dahil sa akin. Hindi naman na, si Jeron tsaka si Aris lang naman yung nag-aaway. Oo nga, wala mo kasalanan. Tsaka hindi na sila magkaaway ngayon, bati na nga sila eh. Bati. Sabi ko naman sa'yo eh, ayun na nga sila, mag-best friend nga yan na oh. Oo, yun oh. Oh, Ayun ayun na naman nga silang oh. dalawa eh, oh. Oh, ayan oh, oh. Oo, yun oh. Okay naman sila sabihin eh. mo, Jeron. Okay na kami, oh. Oh. Promise? So, ito na nga po mga sinasabi natin, mga boss. Akala nyo, hindi nababasa nila Boss 150, sila AJ, sila Ares, sila Jeron, lahat-lahat ng nasa bootcamp, mga boss. Akala nyo, hindi nila nababasa yung mga comments nyo, no? Ako, mga bossing sa upload ko, ang daming galit kay AJ at hindi ko maintindihan bakit kayo nagagalit kay AJ. Unang-una po sa lahat, hindi si AJ ang may kasalanan bakit naghiwalay ang J-Res, di ba? Hindi ko magets kung bakit kayo nagagalit sa kanya. Tinatawag niyo siyang malandi, tinatawag niyo siyang alam nyo na, daming masasamang salita na nababasa ko tungkol kay AJ, mga boss. Hindi naman yata tama yun. Kaya ngayon, eto si AJ gusto nang umuwi, gusto nang syempre magpakalayo-layo dahil nga ang gulo-gulo na. Hindi nila alam kung anong gagawin nila, di ba? Pero tignan natin kung anong mangyayari dito, mga bossing, kung uuwi ba talaga si AJ o magstay siya sa bootcamp. Pero bago ang lahat, kamusta kayo dyan, mga boss? It's your boy, Boss Sir, back again. Ngayon naman, mga bossing, i-react naman natin yung in-upload ni Sob 150. Kaya ano pang naantay nyo? Umpisa na natin to. Let's go! Chismoso ng taon to. Yun to. Putang ina si Sob. Boy, Sob. Talaga Boy, sa- boy. Chismoso ng taon. Anong ginagawa mo dyan? Para silang nag-aaway-away sa loob. Nag-away? Gusto ko rin marinig. Gago sabi ni AJ, ano ba, alis na nga ako. Chismoso ng taon talaga to. Papasukin ko na to. Sige, Sob. Pasakin mo, Sob. Papasukin ko to. Oo, sige. 3, 2, 3, 2, 1. Ang daming arte. Hello! AJ! Uy, ano yan? Ano yan? Alis na kasi. AJ, anong ginagawa mo? Alis na po ako, Sob. Ba't kayo nag-aaway? Wait lang, bakit? Butchek, ba't kayo nag-aaway-aaway? Ito, ang drama-drama nito. Sabi ng pwede mo na i-book yan eh. Wait lang! Wait, yun? wait! Ano nangyari? Naguguluhan ako sa inyo! Bakit ka alis, AJ? Sob, uwi na po ako. Bakit? Nagkakagulo na lahat ng tao dito dahil sa akin eh. Paano nagkakagulo? Wait lang kasi muna, Jay. Actually, kasi kung ako nasa pwesto ni AJ, mga bossing, pareho lang kami na mararamdaman ni AJ dito. Syempre, ang gulo-gulo. Andyan si Kalabaw, andyan si Jeron, si Ares. Diyos, kung ano-ano na nangyayari sa bootcamp, guys. Paano nagkakagulo? Ano naman kasing pag-usapan yan eh. Yung... Sirang-sira na ako, Sob. Paano sirang-sira? Sinasabihan na ako ng mga tao na malandi. Tapos yung mga tao dito nag-aaway-away na dahil sa akin. Parang hindi na tama, Sob eh. Hindi ka naman malandi ah. Hindi dahil sa akin nag-aaway-away kayo. Gusto ko yung sinabi ni 150 doon. Hindi ka naman malandi Wow, napaka-comforting nun, 150 Hindi naman na, si Jeron tsaka si Aris lang naman yung nag-aaway. Oo nga, wala mo kasalanan. Tsaka hindi na sila magkaaway ngayon, bati na nga sila eh. Bati. Bati na yung promise. Oo, Wait lang oo. wait lang. Oo, ba't na yun? Ayusin nyo muna. Chill ka muna. Mamaya mo na ano yun Mamaya yan. na. Sam, ano yun yung Sam ha? Yel, Chick, Jenna. Wait lang, tingnan mo ang kulit kasi nito eh. Ina, bakit uuwi yun, G? So, magkais na ba talaga si Aras Jeron? Hindi. Hindi. Eh, putik yan. Yan. Oy. Si AJ uuwi na, putang ina. Ha? Gago, uuwi na si AJ. Tol, ang inaano ni AJ, sinisisi niya yung sarili niya, ba't kayo nag-aaway ni Jeron? Ganito. Makipag-ayos ka kay Jeron sa harap ni AJ para lang kay AJ, di siya umalis. Masisira lahat ng plano natin na maging kayo ulit. Sinisisi niya kasi So, sarili si niya. Jeron, so, dito ka, chill ka lang. Galit na galit sa iyo, na kung bahala, dito ka lang. Dito ka lang, ako kakausap sa kanya, diyan ka lang. Chill ka lang. Jeron. Ikaw, putang ina, makisama ka ngayon ha. Makisama ka ngayon. Gigil. Andyan si Aris sa labas. Nagigil siya. Tanggalin mo muna yung galit mo. Si AJ uuwi na. Uuwi na. Bakit? Ang gamit Sinisisi niya yung sarili niya kung ba't lagi kayo nag-aaway ni Aris. Siya daw yung dahilan kung ba't kayo nagkakagulo. Oh. Halika nga, sumama ka nga muna. Diyan mo na.
kayong dalawa, mag-aayos kayo sa harap ni AJ, uuwi na yun, sinisisi niya yung sarili niya. Dahil sa inyo. Siya Ito na magsisihan, nandito pala ako sa labas eh. Wala pa nga eh. Umayos na kayong Kayo dalawa. mag-aaway dun Ako ah. nang bahala. AJ, sabi ko naman sa'yo eh, ayun na nga sila, mag-best friend nga yan na, oh. Oo, yun oh. Oh, ayan na Yun nga, silang oh. dalawa eh, oh. Oh, ayan oh, oh. Oh, sabi ko nga sa'yo, James, nagkaayos na nga sila. Ayun, okay naman sila eh. Sabi mo, Jerod. Okay na kami, oh. Oh. Promise? Oh. Promise. Diba? Okay, Kung kayo ka na kasi. Okay na sila, okay na. Ba't ka alis? Huwag ka na Kaya nga. umalis. Ayun, oh, bati kami, oh. Oh. Okay na kami. Sabihin mo AJ. Pagpagkatawa Oo. pasiko. Sige, Sob, hindi na ako alis, pero pag nag-away pa tong dalawang to, alis na talaga ako. Hindi na mag-away ang dalawa Hindi yan, okay na okay nga oh. Mag-promise kayo. Promise. Hindi na kayo Oh. ano. Sabi ko sa iyo eh. Ayusin niyo na yan. Magyaman kayo, kung talagang bati na kayo. Oh. Uy! Oh, di ba? Oh, Okay ayos. naman sila, Oh. di ba? Oh. Siyempre, ngayon, nagkakailangan pa yan. Nagkakailangan pa yung dalawang yan galing sa away. Oo, so. Tama. Pero Galing sa mukha away, na tama. magiging makaayos yan. Ang galing talaga mag-wingman na itong si 150 kahit saan mo dalin eh. Pang wingman talagang pang malakasan to eh. Tsaka ito si best friend mo, suporta naman yan sa lahat mo. Na gusto Oo. mo. Hindi mo na kailangan umalis. Lahat ng gusto mong gawin, lahat ng gusto mo, suporta siya. Kahit sa taong mahal mo. Sino Yeah. ba yung mahal mo? Oy, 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 oy. Ah! Oy. Alis na kayo doon. Oh, umayos ka ha. Mag-ayos ka dyan ng gamit mo ha. Paano yung nabook mo na flight? Sabi ko sa iyo eh. Cancel mo na lang. Cancel mo na yun ah. Sabi ko sa iyo eh. Nag-book na doon ng plate si AJ. Mutik Oh, na ayan yan. ha. Magkaayos kayo ha. Ano, narinig mo yung sinabi ni AJ. Pag- Huwag na daw tayo mag-away. Pag kayo nag-away pa, narinig yung dalawa. Ano sabi ni AJ? Pag nag-away pa kayong dalawa, anong mangyari sa kanya? Uuwi na siya. Oh. Oo. No, mag-away pa kayo? Ayos na tayo, ah. Magkaayos kayo. Taka, pinaplastic lang kita. Look. Ang kala mo, makukuha ko si AJ. Alam mo yung plano namin talaga dito, magkaayos kami ni AJ. Ikaw lang unang plano, maging sila ulit. Tapos ikaw sumusulot Tapos ka. ano, lulukoyin ulit. Hindi ganun yun. Taon-taon mo, mapapasahan si AJ. Ganun ito. Wala. Most likely uwi yan si AJ. Wala eh. Ayaw makisama eh. Ayaw Kaya makisama eh. nakakatakot eh. Next time na alis tayo, pag may mga ganito tayong trip, hindi na natin sama yung mga ganggang. Yan, tama. Kahit na pinaplastic ni Jeron si Aris doon mga boss, no? Ang mature ng ginawa nila doon para kay AJ, no? Nag-step up sila doon mga boss para mapabago yung isip ni AJ mga boss. Pero pusang gala na yan, si Jeron, ayaw pa rin magbago. Ayaw pa rin niyang idiretso yung utak niya na tabingi. Sabi ko sa inyo guys, obsession na to. Wala nang mas maganda pang description dito mga boss, kundi obsession na yung nararamdaman ni Jeron dito mga boss. Hindi lang natin alam kung anong mga susunod niyang pinaplano, kung anong gagawin niya pag nagkabalikan si Ares at si AJ. So yun na nga abangan natin mga bossing. Sana po nag-enjoy kayo sa video na yon. At syempre huwag niyo kakalimutan mag-like, follow at share. Hanggang sa muli, paalam! Sir TV out. Peace!